niya, Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at welcome sa isa na namang edisyon ng Sino? Ako. Kanina, sa mga katas ng nakalipas, merong ghost boyfriend dahil ng ghost. Sa gobyerno naman ngayon, merong ghost project. Subalit, Meron tayo, Chinita din. bakit? Gusto kita. Guys, sisingit talaga sa kay Manggas kay saglit lang. Subalit sa Amerika, merong tinatawag na ghost apple. Ano ba ang ghost apple? Ito ay kakaibang phenomenon na kapag ang casing ng mansanas ay nabalutan ng yelo habang nakakabit pa ito sa puno. Ito ay napansin ni Andrew Sitsema ng Michigan, USA. Habang pinuprune niya o pinuputulan ng puno ng apple, nakita niya ang ghost apple. Yellow lang ito at wala ng laman. Ayon sa mga eksperto, nangyayari ang ghost apple kapag hindi pa napitas o na-harvest at nagkaroon ng snow at malamig na panahon. Nagkakaroon siya ng casing at ang laman nito ay tatagas na parang mga katas ng nakalipas. Hanggang sa maiwan na lamang ay ghost apple na parabang bumbilya ng ilaw. Wow, nakita nila yung pagganon mo. Maniwala na sana. Kabisyo, nakakita ka na ba ng ghost apple? Sino? Ako? Hindi pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, ako sa bahay nagtatanim na ako niya ng mga ghost apple eh. Mayaman ako, rich kid pa ako, kaya marami Sige, paano magtanim ng apple? magtanim ng apple. Ah. Binili ko na yun eh, malaki na siya nung binili ko. Pero nakakaiba siya, no? Talagang, alam mo yung nature, pag may mga ganyang mga phenomena na, okay, yung nature mismo ang may gawa, yung hindi siya man-made, maa-amaze ka talaga, no? Ganon kagaling si Lord na, ang ganda. Basahin natin sa Ayan si aklat ni Pastor Uncle. Jonas. Aklat ni Mang Kanor. Verse 2. Section 3, Article 7. Galaw ka! So kung may ghost apple, ano pa bang mga ghost ang na... Ano? Ghosting lang ako eh. Ghosting na. Ghosting ginagawa ko sa mga hindi ko na bebetan. Okay. Pag hindi mo bet, ghost agad. Oo. Hindi mo na nire-replyan. Oo, depende sa pangangailangan ko. Paano ba yun? Paano ba mang-ghost ng ganyan? Pag may pera, may padala-dala na ganyan, bank transfer, Maya, mga ganon. Chikas, yan, chikas. Go ako dyan. Kaya nga. Sabi ko nga, Maya ka, Gcash ako. Ano pa? Pag ano pa? Sige nga. Ang binabalikan ko lang yung mga ducks. Yun yung mga hindi ko ginagos. Anyway, nakakatuwa. Tama si Uncle pag nature's Nature Spring? hindi, two words. Two words. Nature's letter S. Nature. Wag na. Sige, diretso na. Pag may
Dilian mo na, guys. Ano ba pagbaanahan natin? Yun na nga, yung mga Apple. ghost apple. Kasi wala na may apple sa Pilipinas. Pero, kinakain mo na. Oo, Wala namang, may apple sa Pilipinas sa atin, iba yung kumakain eh. Yung yung baboy. Ilalagay sa bibig nila. yung lechon, oo nga. May kumakain ba no? Nung apple sa bibig ng lechon? Ako yung kumakain nun, tinitira ko. Senador ka rin. Hindi, ang tinitira kasi Bakit ng may mga- apple sa bibig ng lechon? Sige nga. Bakit may apple? Go. Kasi, di ba, ang pangit kasi ng lechon pag nakatikom yung bibig eh. So bakit? Stopper siya eh. Stopper. Para nakanganga pa rin siya. Hindi, nakanganga na yun. Malutong na yun eh. Guys, Bakit hindi pakwan? oo nga no. Bakit apple? Bakit hindi... Bakit hindi durian? Okay, hindi corny yung entry mo. Bakit... Ayaw niya pag siya... Sige ha. Bakit... Bakit hindi wala pa. alarm clock yung ilagay? Guys, Bakit hindi... Bumbilya? Bakit apple? Hindi naman kinakain yung apple sa bibig ng lechon. prutas nga eh. May ganon, may ganon. May kumakain ng apple. Di ba sa pa lechon. ako mga kabisyo, sa sobrang baliw ko mag-isip, iba yung ilagay nyo sa Pasko. Lagyan nyo ng granad, ng Granada. labintador. Diba? Para may iba. Para pagkapit bahay yung dudukot ng lechon, sindihan nyo. So, lagyan mo ng Goodbye Earth yung Goodbye lechon. Philippines. Hindi mo rin makain yung lechon. Bakit? Sanay naman kayo mga Sumabog babae eh. Ano naman kinalaman ng lechon ng pambababae? Ano Sumabog eh. Yung lechon? Yung paputok. Maniwala. Yung sabi ng labintador. Nung lechon. Nung lechon? Sabi Sabi ng lechon? paputok. Iba na. Marami niya sa Bulacan. Napaputok. Na baboy. Sililitsunin na yan. Yung baboy. Yung paputok. O, ingat tayo, may ha? pulbura? Yung paputok? Yung lechon? Ay, nako, kaya pala yung... Ano sabi mo? Ingat? Mag-ingat kayo. Sa paputok. Sa lechon. Ang lutok ng balat? Nang lechon? Ng paputok? Galaw-gaw. Ayan, dirikpin. Alam, pumutok! Yung paputok! Yung lechon! Ito Kinuha ng kapitbahay. Yung lechon? Yung paputok. Ingat ha. Lumipad yung paputok? Yung lechon. Ayan, wala na. Nasa ubos na. Tupperware na. Yung lechon. Yung paputok. Galaw-gaw. Ay guys, kabisyo ngayong Pasko. Pakinggan natin. Bisyo ngayon, Pasko, magpapaputok ka!